Galing alas! So, ayan guys, nandito ulit tayo sa bukid. Yan, Happy New Year po sa inyo mga ka-dragon. Yan, hindi natin kasama si Gigi dahil may lakad din ang kanyang buong mag-anak. Surut-surut si Yang-Yang, Popo. Okay. O, paano makuha niya? Sige ma. Ha? Yeah! Wala kasing hangin. Malinsangan ngayon. Ulit. O, rambol. Go! Pabilisan. 1, 2, 3, go! Bilis! At si JD Boy, Pogi. Ba, Pogi naman yun si JD. Ay. Hindi Ayan mga ka-dragon, mag-harvest tayo ng ating city. Nakakatuwa itong aming kamatis. Oh, ayun na, nagadubungan na ni. Daming bunga. Maliliit pa siya guys. Sayang, dapat dinamihan namin ng tanim. Hirap kasi maghanap ng ngayon guys, punla, nagkakaubusan. Yan ang ating mga city. Daming buka. Hindi pa siya masyadong maanghang. Sakto lang. Sarap to sa pakbet. So ayan mga ka-dragon, bali to, mga tira-tira nung New Year. Ayan. Kanya-kanya dala kami guys. Nagdala din si ano to? Ano to, anti-violet? Halaya. Mayroong biko. Meron tayong chicken. May espasol si tita. Guys, dahil miss na miss natin ang gulay, mag-abraw tayo. Bahala na kung anong kinalabasan ng abraw natin. Aglalaokdan, halo-halo. Ganda kasi ng dahon ng malunggay. Nakakaumay yung Mas masarap sa ugot. puro karne. Gulay pa rin talaga ang hanapin mo. Tapos yung bagoong na may lasa na araw. Hindi na yun. May bulaklak na yung ating halaman guys. Ito ang masarap. Magkain kasi tuloy Magkain lang gutom. Uri ng kalimutan. Ganda na agad ng palay. Oh, green na green na. Ano yan? Ayan guys, magpapalaro daw sa ating Greta ng Ewan kung paano to. Oo nga, dali. King. Step no. Ikaw nga yang. Dali, step no. Jump. Galing nga. Oh, taya ka na. Napakan mo. Out ka na. Game na. Dali. Sino mauna? Ako. Sana yung pamiring natin. Ay!
Siyang yung gaya-gaya. Wala, out ka na yan. Napakan mo na. Apakan mo, bawal apakan. Oo, panis. Sige na. Ang ikot. Tatlo lang eh. 5. Yan. Dalawa pa yata 2. Isa pa. Dalawa pa lang eh. Nahilo na ako, wala na, nahilo na. Yan. Okay. Hala. Tingnan na. Go! Kaliwa! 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 Meron na? Kanan. Kaliwa! Akbang! Maramdaman mo man yan. Napakan mo na, boy! Maramdaman mo man kapag napakan mo. Okay, ikaw na final na yan. Una daw ang matanda, senior citizen. Maglubog to mo. Hindi mo pag hindi mo. Kita yata. Makatawid doon! Kita. Isang tupi pa eh. Magpit. Puta eh. Ang makatawid doon sa nakatingala dapat. JD. Hindi, sikipan mo yung likod niya. Si JD. Ito mga equip mo. Siyang yang. Enjoy ka, Pat. Ay, so lasag na pag sana. Makatawid 100 pesos. Uy, game. Magtingala ka. Pag maglakad na, 1. Pwede mo tayo maulawa. 2. Tama na yan. Sige na. Go! May hugot pa yan gabi eh. Lakad na na eh. Dalawa. Go! Lakad na. Malamang di mo talaga makita. Oh, step! Nabartukan. Tingin eh. Walk. Lakad. Napakan mo na agad, oh. Apak na. Wala! Tingnan mo kasi. Ganyan nga ako gatawanan ko. Deadball. Lula paseng. Pasay! Mag-cheer ka. Dali, cheer. Kaliwan! Ikot. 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 1. 2, 3. Isa pa. Magpakarga sa'yo. Oh, ituruan mo si Mama Unsang. Okay, walk. Taas mo yung... Okay, lakad. Kaliwa! Wala! Oh, sige, sige. Kaliwa! Turo mo yan! Sana ako magtapat? Nakaapak ng tae. Tae. Tapos yung pupunta. 100 pesos guys ang makatawid sa tissue. Challenge nga yun. Yan. Ay, yung si Mia. Ikot. Hello, tayo mo. Baka di ba siya ka mo. 2. 3 na. 3. O, sige. Go. Tinawanan ka tuloy ni Yang Yang. Dito wag ka. Papanakot. Okay, maulawa. Opat. Snip. Tingala. Para sa daming tinig. 1. Huwag na palang tado, tinik na. Kabilis na rin. Oh, tama na. Ay, na go. Magpahinga ka muna. Okay. Wait lang. 1. Yun, katami tayo kasi yun. Cut! Muntik na. Up! Hop! Yan, yan, yan! Sige! May kailangan tapat talaga. Oo eh. Galaw. Ibaba mo sa ilong niya yung kuha, may butas Tama yan. na. Look, wait lang. 5 kid. Wow! Tapak agad. Tapak agad. Oh, sa palilo. Dito ka mag-2 eh. 2. Inaharap na nga kita. Okay. Lakad. Hop, kaliwa. Go. Hop. Yan. Swerte nga kayo at maliit ang paa nyo.
Kanan. O, puputok. Hindi. Oh! Sige. O, ikon mo yung paama. Iba makadaya. Nakatungkod. Nakatungkod. Oh, pwede yun. Anong na ay sinuloy? Bigay mo kanuloy. Pwede yun. Utak ha? Utakan pa. Huwag mag-tip to eh. Gilid eh, dapat dito sa gitna. Kasi wala nang matapakan doon. Wala ka nang matapakan. Hindi, dito pa naman siya banda oh. Hindi naman siya sa... Daanan pa rin siya. Oo, hindi pa naman siya sagad. 2, 3, go! Yan, apo naman ante paseng. Wala. Oh, meron. Wala nga. Okay. Dito. Yan, diretso. Oh! Ay, buti ka na. Wala, sige. Sige, lakad. Lakad. Nice. Ante paseng. Kasi dito eh, kaya ginapili nila dito eh. Naglipad naman na kasi. Oh, dalawa na yung nanalo. 200. Oh, sino Isang yun? tapak. High blood ya. 1. Oh, tama na yan. Diretso. Malo. Ganun tayo. Lakad ka lang. Sige, lakad. Hala. Oh. Oh. Galing ha. Oh. Ako naman. Oh, paikutin mo lang. Walang... Ah, butulo. Wala na yung... Okay, paikot. 1, 2, 3. Okay. Dito, harap yan. Hindi pa. Ipaharap mo. Iparap mo ako eh. Ay, ipaharap mo. Yan. Kita ka niyang road. Game. Ah, sige, ganda. Oh, popot naman ha, popot. Yay! Dali ikaw. Dali ikaw. Okay, lakad. Go! Lakad. 1, 2, Ay, dali. Oh, sino pa sa ayun na? Oh, ulit pa si Auntie Ligaya daw. Mag-ulit pa guys si Auntie Ligaya. Kailangan mo yung challenge. Oh, swerte daw si yan kaya kargahin. Yan sila. Hindi na nato. Okay, 1, 2. Ay. Ano nalikaw? Nalikaw-likaw. Wow! Isa pa. 2. Okay, okay na yan. Oh, game. Walk. Walking, walking. Up. Up. Huli ka. Up. Balik, diretso. Oh, ikaw na. Ako, at na doon ako napunta sa... Ako sunod sa'yo eh. Daya mo. Ay, ako na una. Out si Lula. Ayusin mo kasi siya eh, nakatabingi. Doon na naman mapuntahin sa gilid. Eh, ganun. Yan. Okay. 1, 2, 3, go! Up! Galing! Up! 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 Galing, alas! Antok yan. Parang madilim na. Andito yung buses. Okay, game. Ilan na?
Ilan na? Ayun na, Daya nyo. Oh, game. 1, 2. Dikit. Kaliwa. Kanan. Oh, game. 3. Game. Hop. Oh. Buenos dias. Yan talaga syerte. Orang. Di bali may stick ko ka man, isang garapon. Kanino binigayan? Hindi kita. Bigay ko eh. Oh, sakay ka doon. Gusto mo magganan? Oo. Mamaya tapos ni Tita Peng. Tita Peng, bilis ka mo. Ne, kapayat kanina. Wop! Ale, wala. Magmulat ka kasi. Sige, dire. Paano niya maramdaman? Puro kiga. Puro kalyo. Sige, lakad. Sakto pa yan. Diretso na yan. Sige. Sige, man. Ito daw. Si Bupot naman, Bupot. Ate, di magarad pababa. Kaya na magarad kargaan pa yung kasta. Ikot. Oh, yan guys. Yan naman daw. Karga mo siya. Hawak kita, hawak. Saan mo na? Okay. 1. 1. 1. 1. 2. Ay, galing-galing yan. 2. 3. 4. Galing yan yan ah. 5. Yay! Manalo si Yang yan. Ay, naku, Popot. Ay, tama na niya. No, ato ubing na eh. Bakit? Wala na oh, tinanggal na ni Lola. Wala na. 1. Oh, step. Stop no. 1. 1. Go, 2. Oh, magaling ah. 3. Yes! Yay! Good job, Popot. Galing naman, Popot ah. Tapos na? Na? Oh, baba mo. Baba niya rin. Yan. Baba niya Ah, kadaya, gasilip. Oh, 1. Step na na. 1. Yan. Nalo agad? Si JD yan. Nakuha mo si JD. Sarap na ating gulay, guys. Simpleng gulay. Hina ay bago tayo magalis. Ito ang maubos ng ating gulay. Kasi yung kakutin ng lalamunan ko. Dito. Panginoon po na aming Diyos, salamat sa biyayang pinagkakalan mo sa amin. Araw-araw magamit namin ito ama sa mga paglilingkod sa iyo. Sa mga na Jesus, kami dakilang tagapagpapalala. Happy New Year! Happy New Year! Kain tayo. Kain tayo ako. Gulay is life. Gulay pa rin ngayon 2025. Isa lang. Titignan mo muna si JD ah. Hindi magaling. Gulat si David talaga. Ayaw mo na. Lay, dali na dito. Pwede isang banana. Maubusan ka lang kung Lay, halika na dito. Iwanan mo lang yung ilang dyan. Yaman na si Lulu mo dyan. Dali na yung si yung malunggay, ginaganon siya. No way. Makan na eh. No way. Ha? Pakwan na. Hindi ako nakakain. Hindi na maka... Ano? Bana. Bilay mga kotse na nga rin. Ng lason. Friend ka? Unsa, yaman man eh. Bakit ay? Ano bang masinay mo? Kahit buldan lang. Kahit buldan lang. Ay, spray ko. Sabay mo lang yan eh. Nag-drink ko ba? Kinukuha? Kaya ko bukas siguro maga. Tapon na. Bakit, Dede? nagkakay kayo? Nag-Victor, may sula kagabi. May masakit may sinatama. Saan? Dito? Huwag nyo kapon isa.
Ito yung nabro natin. Ayan o. Mag-lechon sila. Ito ang lechon namin. Bakit, bebe? Yang, What do you want? bigyan mo ng chicken. Ayun sila yun. Tike. Tike. Paborito ng tike. Yunis, bigyan mo daw ng kalain doon. Kita mo. Wow. Ayun niya. Ito mo yung sound. Yun o. Ang kunsang natin. Leo, chicken. Ingat. Pagkat yung kinilulit na ni Manong. Anak, ako ka lang. Hindi, magpo ka na dyan. Ayun guys, umulan na sa wakas. Hindi na namin kailangan magdilig mamaya ng aming mga gulay. Si Yang tulog na. Merienda tayo guys ng Kopi Jolly ni Auntie Ligaya. Si Kopi Jolly. Wee! Gani Jolly yan. Gani Jolly. Ganayin ko. Di nagpatulog yung dalawang bata. Yun guys, pasyalan natin ang ating tanim na kamatis. Ang dami ng bunga ante, no? Katuwa. Oh. Dapat yung mataas eh. Wala mang mataas na. Sayang naman itong mga po. Sarap ng sili guys oh. Ayun oh, daming bunga. Lowbat na lang? Low battery, please charge. Ligpit niya na yung mga kalat. So ayan guys, magpapalaro ulit tayo ng ayan, ihahagis nila yung bola, tapos isusuot nila yung balon. Habang sinusuot yung pajama. Kailangan hindi magbaba yung balon kasi kapag bumaba out na sila. Dapat masuot nila yung pajama. Pag nasuot nila nang di bumababa yung balon, sila ang panat. Jacket sa amin ta? Jacket sa amin ta. Yan suot. Akin wala nang kata. Hindi ubra yung kwan dito, balon. Nagaputok sa damuhan. Sa plaza na lang natin gawin. Ay, madali lang itong jacket. Sa plaza na lang kasi. Buti doon maluwang. Ito may mga patublak pa kayo dito sa mga bingkol. Nataas ako! Baliktad mo. Pasikipan mo eh. Tapos itali mong gano'n. Sa papa. No? Oo nga, yan. Tingko lang. Layo na! Ayan guys, dito na tayo sa plaza maglaro. Mahirap kasi sa bukid dahil madamo. Puputok yung damo. Ay, puputok yung balon. Okay. Tuloy, okay. Yes, kayo dyan. Magpagitna kaya kayo. Kasi pag nagpunta yung balon dito, nakasiksik na kayo. Ano yan? Rice? Okay, are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go!
Magaling to si Patchay eh. Nalaro niya na pala to. Sige, Tonsang. Ay, nakasuot na oh. Nakasuot na. Go, Chay! Bilis! Busog ka na! Sige! Ayan pa, ano? Extra tayo mag-ina! Paano yun? Kailangan niya pa rin tapusan? Hindi na. Kami kukuram. Loading na naman. Saan daw isuot? Saan daw isuot? Ayan guys, ang nanalo ay si Patchay. 200 pesos. Apo ni Auntie Pasing versus apo ni Auntie Ligaya. Okay. In 5, 4, 3, 2, 1, go! Alis ka dyan, Ante! Out ka na! Ba't ka tulungan? Ante Pasing magsali na rin. Sila muna at para makita nyo. Ha? Oh, sige. Oh, final na to, ha? Final! Pati niyo. Dapat kasi isa. Kadaya ni Balong eh. Pagpasok mo lang mataan. 5, 4, 3, 2, 1, go! Asan mo? Taasan mo kasi, Balong. Bilis! Balang! Bilis! Kasi ginatignan niyo si Loloy. Mag-focus ka sa'yo. Nakadayudan. Okay, kunin mo na yung pajama mo. Kunin mo yung pajama. Pajama mo, kunin mo. Balong ka layo, layo. Pajama mo. Halip! Sige, ganun mo lang. Lapit! Ilapit mo dito lang, mahirapan ka mamaya sa pajama. Oh, gire! Yes! Matindi ang laban, guys! Matindi ang laban ng dalawa. Masakit na tiyan ko sa inyo. Kahaba lang kasi. Parang nauna yata si Luloy. Nauna si Luloy. Sino kasing nagpasakit? Oh, next naman si Auntie Ligaya at Auntie Pasay. Baliktad nyo muna, i-diso nyo dito. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, go! Go! Wala! Tapos siya agad! Oh, ulit, Ante, ulit! Ulit! Langit! Okay!
Budget pa din, oh. Panalo ka nante. Sige nga, kung gaano ka kagaling, ituloy mo yan. Sa talaga, nakasuot na sa kanya, tinanggal niya ulit. Hindi niya kasi makita yung balon. Ginggat niya ulit. Balik. Okay pa yun. Ha? O yan, bali si Eunice naman at saka si Peng ang maglalaban. Wala na, naging basahan na yung pajama. Ante, dito ka. Ganyan ko na may kwan. Nasirap lang na. Narigatin mo son. Okay, kunin mo na yung bula mo. Narigatin mo son. Mga nabukaan na iron. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hindi ko man alam. Wah! Basta yung isang kamay mo na daw. Dito, dito, Nes! Ay, lamang ka na dyan. Hindi ka na makabalik! Ala, nandun na siya sa labas, oh! Huwag mo na patasan. Hop! Hoy, mabaliktad ka. Magkamay ka ng pinaglang. Oh, tuwang-tuwa, oh! Okay! Panalo na si Peng! Ayan guys, next player si Ate Greta at si Ate Joanne. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hala, nagaiba. Ha? Panalo ko natin din. Hindi mo man lang pinatagal. Nakita. Pahagis mo na yun, oh.